Good morning guys, I'm Kuya Nico at welcome to my vlog. Sunday ngayon, pero may gagawin pa rin kami. Ganyan kami kabisi ng boss ko. Kung anong pwedeng pagkakitaan, itatry namin para sa ekonomiya. Masaya naman. Ngayon mag-unbox kami ng mga bagong product na i-offer namin na sure na makakatulong ngayong pandemic, lalo na sa pagdating sa transpo. Para sa hirap walang kotse, hirap sumakay sa jeep, 'di ba? Mahaba ang pila ngayon sa pila sa jeep, lalo na sa mga pumapasok at umuwi ngayon. Kaya may offer kami na pwede nyo magamit. Huwag lang sa akin kasi simula bata hindi ko na tinry yan eh. Sabi nila subukan ko ngayon, pero wala na eh, matigas na yung tuhod ko para i-try pa yun. Sasama ko na yung boss ko para maipakita ko ano yung sinasabi kong bagong i-offer namin na pwede makatulong sa inyo. Boss! Kahit ko dyan ah. Say hi naman to my vlog. Hello guys, welcome sa vlog ni Nico. First time ko magpa-vlog, hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa ko. Pero, try natin kung anong bago sa malay mo, mag-ano tayo doon. Maging sikat tayo doon. Ito, mag-unbox kami ng mga bisikleta. Tatak na ito, boss. Ano? Tatakbuhin. Makubuhin. Ayan, magbubuo po kami. Dito branded pipe, pero kaya nga mura lang siya eh. Hindi siya branded pipe. Pakita mo. Ayan. Ayan guys. Galing pa to from Manila, sinip kagabi. Pinintay namin to kagabi. Hindi siya branded actually. Pero pag tinignan mo yung mga pyesa, mukhang okay naman. Ayan. Ayan. So ito yung i-offer muna namin ngayon. For the meantime. Kasi mahirap sumakay ngayon eh. Okay. Magta-try muna kaming bumuo ng isa kung kaya namin makabuo ng isa. Kasi Wala akong alam sabay. nag-aantay na yung mga umorder sa amin eh. Pero titignan namin kung kaya namin buuin. Pag-aaralan namin yung parts. Kasi mukhang bubuin lang naman dito. Yung gulong sa harap, yung upuan, saka yung manibela. Tapos iti-test drive ko raw pag nabuo, sabi. Ewan ko kung pagkatapos ko i-test drive, gagana pa to. Pagsayawin mo na ako, wag lang ako pag-drive ng bisikleta. Hindi ko na sinubukan yan eh. Balanse nga sa buhay mo, hindi ko nagawa eh. Yung bisikleta pa. Hugot ka na naman eh, boy. Sikip, ang dami kasing dumating. 10 piraso tong order sa amin. One day lang, nag-alok kami. Ayun, sold out agad. One day, sold out. 10 piraso. 10 piraso po yan. Nakuha na yung isa, kaya 9 na piraso na lang po yung bubuin namin. Pero itatry po namin kung mabubuo namin ng ano, tama yung bisikleta. Alam sabay. Problema pa rin yung boss ko kung paano niya mabubuo. Wala kasing manual eh. Puso ko ka, di ko mabuo eh. Ay, wala pa ganung manual. Guys, welcome ulit sa aking simple vlog about sa ginawa namin ngayon Sunday with my boss. Ngayon, for delivery kami after namin ma-pick up yung mga epektos doon. Mga product na i-deliver namin ngayon sa mga nag-inquire sa amin sa post ni boss about sa bisikleta para mas mapabilis yung transportation ng iba dyan na walang kotse, mayo pa mapagsapalaran sa jeep kasi mas safe naman talaga sa buhay kung mag-isa ka lang, lalo na ngayon. Hindi, mas safe ka kung hindi ka masyadong may pag-alubila muna sa mga tao. Safe ka kung nag-iisa ka talaga. Okay. May umugot din sa harap. Ngayon, for delivery kami ng tatlong i-assemble namin na bisikleta. Kita mo? Yan. Yan mo. Tatlo po yan. Saan natin ito di-deliver, boss? Isa sa Kalamba. Kalamba. Yung isa raw, Kalamba pa. Isa sa Silang. Isa silang. Yung isa sa puso niya. Uy, sa puso. Sa puso lamang. Yan, ito ang pogi. Ang aking napaka-poging boss, ang aking driver ngayon. Kasi hindi naman ako pwede. Nagsisilbi ako si Boss Nico ngayon. Boss. Boss. Kwento ka, dali. Kwentuhan mo ako. Ano ba ikikwento? Wala mo makwento eh.
Ito ngayon, busy pa rin kami sa shop. Kahit papano may pumapasok na project, unti-unti. Yan, may lamination na po kami. Yung mga magpapalaminate po ng quarantine pass dyan, murang-mura lang sa amin. Ang kapal pa, kasing kapal ng mukha ng black sa akin, ano ba yun? Kasing kapal nung ano, Sabihin mo anong advantage ng may bike. bike. Unang-una, pag may bike ka, parang exercise na rin yan. Yung stamina mo, paghinga mo, matitrain yan sa pagbibisikleta. Yan, papawisan ka. Yan, merong nalobat ka. Lobat? Oh, close. Sorry po, nalobat. Sorry po sa interruption, nalobat lang po yung yung ginagamit na phone. Yan, sa bisikleta po, yan, mas mabilis. Hindi mo na kailangan magantay ng jeep. Kahit saan mo gustong pumunta, kahit anong oras, easy to drive lang gamit ang bisikleta. Basta mag-iingat lang po lagi sa pagdadrive. Wag lang makipag-gitgitan, wag mo nang ipagpilitang ipasok doon sa masikip. Minsan doon ka pa masasaktan, saka mas madidisgrasya pag pinili ka sa masikip. Basta maging responsable ka lang sa pagdadrive. Hindi mo kailangang madaliin yung pagdadrive mo. Isa pang advantage. Masakit. Oh my gosh. May hugot pa yung isang driver. Oh. Isa pang advantage yan, walang gasolina. Hindi mo na kailangan gumastos sa gasolina. Ano pa bang ibang advantage ng bisikleta? Nakaranas ka na mag-bike ni? Bike? Tinry ko nung bata ko, yung, di ba pag mga bata tayo, mga 1 year old, 2 years old, yung uso dati yung 6, 3 sa harap, 3 sa likod. 3 sa harap, 3 sa likod. May ganun dati ah. Anong bike yun? Pang bata. Uso dati yun. 6? 6, yes, 3 sa harap, 3 sa likod. Tinry ko yun. 6 na yun ah. Nadisgrasya pa rin ako. Siyempre wala na akong tiwala sa balanse ko eh. Naglalakad pa nga lang eh. Natutumban eh. Magbike pa. Pero ngayon mo marirealize na dapat pala pinag-aralan mo. Ay, ang dami sa akin nagsabi. Kahit motor, tinay ko. O kahit bisikleta man lang para... Ngayon nagagamit ko siya lalo na kung wala akong masakyan, papasok. Laban na ako. Hindi pa naman, ayos pa. Paalam ka ba sa natin? Man, lagi ako nagpapaalam sa nanay ko. Siya na nga lang ang tanging babae sa buhay ko. Siyempre. Kung bibigyan ka ng pagkakataon eh, Na, pumili ng babae, sinong pipiliin mo? pumili na as in... Ako madali Pumili ng ano, na Mamahalin? mamahalin ka. Sinong pipiliin mo? Ako madali lang naman ako magmahal. Ang Sinong pipiliin mo? ang problema lang naman diyan, hindi ako pinipili ng babaeng napipili. Kaya nga, kung may pagkakataon na, halimbawa, binigyan ka ng pagkakataon na pumili ka ng babae, magmamahal, sinong pipiliin mo? Pag name drop pa ako, O syempre. Ano ba yan? Celebrity ba yan? celebrity. Kung celebrity Oo, man. normal. Kung celebrity yan, dun tayo sa syempre sa international na. Ay, Ay, sige, kung dito lang sa Pilipinas, ultimate crush ko talaga siya Ma Salvador. Maganda yung mukha, magaling sumayaw, o may singing career na rin yun. Tapos ngayon, sexy na. Kaya ano na, kaso, wala halimbawa, ganun kaganda, tapos pangit ugali, okay lang sa'yo. ganun kaganda, tapos pangit ang ugali. Kung papatulan ako, pwede. Tama ugali. Oo, kung papatulan ako, pipili pa ba ako, Ma Salvador yun. Pero kung sa totoong buhay, Juicy ka pa ba? hindi. Kung ganun, magkaroon akong girlfriend na ganun na maganda, sexy, tapos may problema sa pag-uugali, itatry ko pa rin na ituloy yung relasyon namin. Itatry ko na, malay mo, mabago ko pa yung ugali niya. Hindi ganun. Lahat naman tayo may pagkakataon para magbago eh. Diba? Malay mo, wala lang nagpupush sa kanya na ipakita kung ano yung mali sa side niya. Dapat ganun, laging may nagsasabi sa kanya, kahit minsan di tayo pinapakinggan. Basta lagi lang na Alam mo kaya. Hindi, ganun yun. Lagi mo lang ipaalala sa kanya. At least ikaw, hindi ka na nagkulang sa kanya. Kasi sa buhay naman niya, marirealize niya yan eh. Baka kahit May niligawan ka na ba, Nix? niligawan, may pinagtapatan ako. Kasi panliligaw sa mga binibigyan na ng pagkakataon yun eh. May pinagtapatan ka, meaning may sinabihan ka. Oo, may sinabihan ako na gusto ko siya. Oo. Sino yun? Ha? Sino yun? Next question.
Kilala ko yan. Kilala mo naman syempre yun. Ano sabi mo sa kanya? Ha? Ano sabi mo sa kanya? Ano ba? Hindi ako handa. Ha? Hindi, sinabi mo lang gusto ko siya. Oh. Ha? Pagkatapos na, ano na? Ano sabi sa'yo? Ha? Baka... Baka mali na. Pusa. O, wag ka mag-mention ng pangalan dun sa nakakalam ha. Pusa, alam ko may mag-mention dyan eh. Shout out kay Knock Knock. Wag mo lang i-mention pre. Parang awa mo na, nananahimik na eh. Masaya na raw eh. Saya na ba? Ewan ko. Pero yung cellphone. Saya na. Hi. Ano po? Tuwa-tuwa siya. Kahit si ate hindi tumingin eh. Nagalaw ko hindi tumingin. Hindi ka naman maririnig nun. Ano naman. Minsan hindi naririnig ng tenga, pero naririnig ng puso. Ha? Ugat na naman. So guys, ayun, papunta kami sa Kalamba. Maghahatid kami ng bisikleta. Ayan. Ayaw kasi pick upin sa shop. So, pinadeliver na lang nila. So, itong vlog ni Nico is parang kanya to, hindi to akin. Pinagpa-practice ko siya mag-vlog para kumapal ang mukha. Marik, Makapal na ang mukha pero hindi pa marunong mag-vlog. Kasi kulang pa sa... Hindi ko pa alam kung anong mga sasabihin. Kung anong pwedeng maging content ng isang vlog. Hindi naman ako pogi na kahit ano lang gawin ko. wala naman sa papugian yan. Oo nga, kahit magubad lang ako ng t-shirt. 1K likes agad yun. O kaya, Mga dyan, 1K, magubad ako ng naka-brief lang, 1K. wag naman mag ganun. Bakit takwil ako ng magulang ko eh. Hindi tayo pang ganun. Saka wala pa tayong abs eh. Magaganon ako pag may abs na ako, malakas yung loob. Pag mga ganito, simpleng kwento-kwento lang, usap-usap lang. Stop mo na. Yung pula, Stop mo na yan. anong pipindutin dito? Wala. Pula? Kailangan po muna namin ng lakas, kaya kakain po muna kami dito sa drive-thru po. Nakakita kami ng drive-thru. Director ano? Pwede ba i-mention yun? Baka bigyan tayo ng ano yan. Shout out, Nakdo! Kaya magda-drive-thru muna kami ng McDo para makakuha ng lakas na nagamit namin kanina sa pagbubuhat ng ng mga epektos. Kakanin ka, Nick? Ikaw magkakanin ka rin? Ha? Sige, kanin tayo. Kanin? O, para kung kahit pa paano makakuha ng lakas. Mag-ayos ka pa ng mag-ayos ka pa ng bisikleta eh. Pagod na ako, grabe. Hindi na pa ako maga. Kaya dapat kumakain ka, huwag mo nang isipin yung tumataba ka. Ngayon hindi na uso yung tumataba, yung magandang katawan eh. Mas maganda ngayon, malakas na resistensya. Kainin mo kung anong gusto mong kainin. Shout out kay Miss AM. Shout out. Mahalin mo yung gusto mong mahalin. Shout out sa mga mahal ko sa buhay. Kaya nga minamahal ko trabaho ko eh. Yung iba walang trabaho dyan, di ba? Shout out kay Main. Ang dami sinashoutout ah. Main Mendoza. Oh my goodness. Kabahan ka na, Alden Richards. Kaya mahaba po yung pila eh. Tagal naman, gutom na ako. Mahaba yung pila ng drive-thru. Pero mas worth it daw pag hinihintay. Mas masarap daw yung hinihintay. Worth the wait. Oo, worth the wait. Huwag yung basta-basta lang. Nakaba na ng buko nito. Ako nga rin. Mukha na ako anyang. Ako nga rin, namimiss ko na magpakalpa. Parang Mukha mo si Paulo eh. Paulo Ballesteros. Paulo Bedjones. Kaya si Paulo Contis na. Yan, sa wakas kami na. Hi. Order na po kami. Good afternoon, Chicken Jordy, please. Dalawang chicken fillet, yung may drinks, pero yung drinks niya yung Coke float kung meron. Chicken fillet with rice. Apo, Medium fries na rin po. regular lang. Order chicken Pero fillet. yung drinks niya pa-upgrade lang. Yung kakain, pilay. Any additional po? Wala na, yun lang. Dalawa yun, miss, ha? Tsakain muna kami ng bus ko para kahit pa paano Yes po. makakuha ng energy. Thank you. Kasi may delivery pa kami, 3 lugar pa yung i-drop out namin ng bisikleta. Hirap naman, sikip naman dito. Ang pinagkasya po namin yung 3 bisikleta dito sa loob ng Ano po yan? kotse. Hindi kasya dun sa likod eh. Yan. Wala pa tayong kita. Bawas na agad yung Mas may papasok na yan pag nababawasan. Mas doble yung balik daw niyan ng papasok. Hello. 228 po. Hello ate. Say hi to my vlog. Busy siya, busy.